channel. It's me, Stelly. And for today's video, I'll be doing a Shopee haul! Ngayon na lang ulit ako makakapag-haul. Shopee and PR haul ito. Pinagsama ko na kasi hindi naman ganun karaming binili ko sa Shopee. So, ito yung mga products na bigay sa akin ng brands sa Instagram. At kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo. And also, kung di pa kayo nakafollow sa aking social media accounts, yung link ay nasa baba na sa description box. And also, bago tayo mag-start, meet nyo muna ito. Mag-hi muna kayo dito kay Yeezy. So, kasama natin siya ngayong mag-haul. Cute, diba? Simulan na natin. Ang una kong ipapakita sa inyo ay para sa kwarto ko. Mostly ang mga nabili ko dito para sa kwarto ko talaga. Kasi hindi naman ako bumili sa Shopee ng mga hindi ko na kailangan. Sobrang kuripot ko kasi. So, ito kailangan ko talaga to. This one. So, ito ay 4-in-1 bedsheet. So, meron na siyang yung cover ng comforter, bedsheet, tapos dalawang pillowcase. So, ito yung bedsheet. Ayaw ko lang dito, medyo manipis yung tela na para sa bedsheet. Pero ayos lang naman, hindi nyo naman ako nakikita, di ba? So, double yung size nito. Hindi ko na masyado ipapakita, pero ayan, kasi plain lang talaga siya na tela, ayan. Ito naman yung dalawang pillowcase. So, yung size ng pillowcase niya is yung normal na size na ng pillow. Dalawa. Ayan. Tapos ito naman, super natutuwa ako dito sa duvet cover ba? Ganon, duvet ba? Ito yung cover ng comforter, di ba? Makapal yung comforter cover nila. Makapal, so super nakaka-enjoy. Plain lang din siya, walang design, walang linya. Next naman is pillowcase again, pero sa ibang shop. Itong silk ba to? Silky satin pillowcase. Ayan. Bumili ako ng dalawa and feeling ko malaki siya. Oo, mas malaki siya ng konti. Ayan. Nabili ko siya ng 113 pesos each. Maraming mas mura na nakita ko. Pero kita ko kasi sa review na manipis daw yung tela. So, ayun, naganap ako ng mas better na review. And ito, nahanap ko to. Next na tayo, move on. This one, ito ay plush fur. So, nabili ko to sa may IG at Facebook account sila. Ayan. View Gallery. Para to sa table ko. Size nito is 64 by 17 inches or 1/2 yard na palapad. Ayan. O ganyan. Mahaba siya. Ayan. White to white. Price nito is 358 pesos. May 2 pesos off pa ako dito and free shipping pa siya. Binasi ko lang din sa reviews. Next naman na nabili ko is this one. Ayan, ilalagay ko na lang sa description box yung price nito. And ayan yung nabili ko. Mga bagay na hindi ko naman kailangan pero bumili ako. And then, last na siguro to sa Shopee. Itong dalawang case na to. Puti ulit. Ito ay plain lang na may knife dito. And wala lang. Gusto ko lang ng white kahit madumihin siya. Kasi ito yung lagi kong gamit. Naninilaw na siya. Ito, alam ko K-pop to. G-Dragon kasi. Niligo ko rin siya. Hindi ako mahilig sa K-pop. Baka i-judge niya ako. Bili ng ganito. Tapos hindi ko wala akong mahilig sa K-pop. Nagustuhan ko lang kasi to. Yung flower. Wala akong mahanap na iba pang design. Puro ganito lang yung lumalabas. Ewan ko kung ano to ha. Huwag niyo ako i-judge. Binili ko lang talaga to dahil dun sa design. 100 plus to. Samantalang ito. 120 ata. Dalawa. Yan, move on na tayo sa mga PR naman na na-receive ko. Yung iba dito, super tagal na. Mag-start tayo sa pinakaunang PR na na-receive ko. Super thankful talaga ako. Simula nung nagpadala to sa akin, ayun, nag-start na talaga akong mag-work as brand ambassador, ganon. And, yun, I'm super thankful for this. And magpapasalamat ako sa glacy.mnl and also kay Claire. Isa siya sa mga YouTube friend ko. YouTube/internet friend ko. Ayun. Nag-meet na kami ng YouTube Fan Fest. Binigyan nila ako 3, pero yung isa kasi binigay ko na dun sa pinsan ko. 4 sheets to, pero 3 lang yung binigay nila sa akin. Pero nagulat ako na 3 yung binigay
binigay nila sa akin. Kasi ang pinili ko lang talaga is this one. Ang cute ng mga shade nila kasi kinuha nila sa Clueless. So, ang shade nito na pinili ko is yung Thai. This one is Share. So, yun. Thank you so much, Glissy MNL. Move on na tayo. More on cosmetic products yung mga nandito kasi ayun yung mostly na nagbibigay sa akin ng mga PR. Next naman is from Conquer Cosmetics. Super ganda ng campaign ng kanilang shop kasi it's all about women empowerment. Ayun. May ganito pa sila. Thank you card. We are more powerful when we empower each other. So, yeah. So, ito yung pinadala nila sa akin. Powder matte ink na lip stain. Favorite shade ko dito is ito, Aphrodite, kasi nude siya. And, ayun, parang natural lang sa lips mo. This one is Athena. Super matte ng hair, as in, compare mo sa lahat. Ito yung pinaka-matte. This one is Demeter. This one is Aphrodite. Also, nagbigay din pala sila na lip scrub. Ayan, lip scrub. So, another one is from Recherche and Calon. I'm a queen. And then, a letter for me. So, ito yung padala nila sa super cute. This one. Oh my god, I really forgot the name na. Pero this one is my favorite kasi, as in, nakaka-plump siya ng lips. Hindi lang siya ordinary lip gloss, pero nakaka-plump siya ng lips. And may mga glitter siya kung makikita nyo. Para sila may glitter. Ayun, super subtle lang ng pagka-glitter niya sa lips mo. And super nice. So yeah, thank you so much, Recherche Calon, or Recherche and Calon. So next one is Cherry Blitz Cosmetics on Instagram. Ayun, super cute ng packaging kasi. May ganito per, oh my god, may personalized pa na pangalan. Like, siya mismo yung nagsulat niyan. Meron din thank you cards. Tapos, super daming stickers. As in, more than 5 stickers. This is the lip gloss. And super cute nito. As in, super in love ako sa shade nito. Nakaka-plump din na lips. Dami kong gloss. I can choose kung ano yung favorite ko. And then, ito, last na siguro to. Pero, nagdadalawang isip pa ako kanina kung papakita ko pa to sa inyo. Kasi, very complicated to. Kasi hindi ko rin alam kung bakit. Last week, ko lang napansin na I am no longer part of them. Hindi ko talaga alam. So, kasi nabigla lang ako. Natatakot din ako kasi I think na may nagawa akong mali or what. Ayun, anyways, I'm still grateful and thankful to be part of them. Ayan nga, ayun, I received a package from Bonita Sisters PH. Super cute ang packaging niya kasi mayroong personalized na barcode. Pwede mo siyang i-scan, no? Try mo. Pupunta ka sa mismong page nila. So, ang laman nito ay stickers, a personal letter for me, and then, thank you card. Ito ha, dito kasali. This one, the heart shape thing. And this one, super cute talaga kasi black and gold, a perfect combination. And then, ito yung pinaka-personal favorite ko kasi this is an initial necklace. Ayan, letter C. Natutuwa ako kasi color white pa siya. Super cute. Suotin natin yan. Parang I feel special kapag suot ko to kasi letter C. Ayun, lastly na ipapakita ko, ito naman, nakuha ko lang to sa giveaway, but I wanna support them. Itong mga glasses na to. Super affordable lang ng mga sunglasses nila, like 60 pesos lang ata, or 75. Thank you so much, Tres Cheek Closet. Then, meron pa pala akong nakakalimutan. From Through the Stitch. This tree. Oh my god. Super random ng color kasi I wanna try something new talaga. Gumagawa sila ng crochet tops. Ito yung nakuha ko. Headbands. Ayan. This one in beige. Ito naman iba rin yung design. Neon yellow. And then this one is red. Super cute ng red. Like, oh my god. Thank you so much. Through the Stitch. Oh my god! I really forgot na this one. Munti ko na makalimutan. Ito yung pinaka-exciting part na gusto ko i-share sa inyo. Pero nakalimutan ko. Oh my god, munti na naalala ko.
Ito yung pinaka-nagustuhan ko. As in, very, very natutuwa ako. Na nabili ko sa Shopee. This is from Shopee. This one. Oh! Super cute. Ito na yung the best purchase ever for me, to be honest. Kasi, look at that. Ang color nito is beige. Lalagyan na lang sa description box or kaya dito sa screen kung saan ko siya nabili. And guess the price kung magkano. Guess it. Walaan nyo. And I got this for only 258 pesos. Or 298 pesos. Meron siyang 3 colors. This one, beige, black, and the matcha green ata yun or what. Pero more on avocado green yung pagkaka-shade niya. Gusto ko bilhin yung tatlo. Kasi lang anong gagawin ko doon, di ba? Super lambot niya. As in, ang lambot talaga. Kung ako sa inyo, bilhin nyo na, bumili na kayo hanggat meron pa at hanggat meron pa kayong size. So, bago kayo mag-add to cart, check the reviews muna. Women's size siya, so I think hindi... Kung maliit yung paa nyo, boys, kung may nanonood man ng lalaki, kung maliit yung paa nyo, pwede. Pero, ayun, since maliit nga yung sizing, tapos women's size pa siya, hindi ko alam kung mag-fit sa inyo. Gusto nga ni Kuya kasi wala siyang size. Bibilan ko talaga tapos siya. Check ko yung mismong shop nila. Ayun, women's size lang talaga yung meron. So yan, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you so much for watching and thank you sa mga nanood hanggang dulot. Hindi kayo na-bored. Sana nakakatulong ako sa pag-recommend ng mga products. So yan, that's all for this video. Thank you so much for watching and I will see you again on my next one. Don't forget, it's me, Stelly, and your Stelly. Bye!